What's up everyone? Welcome to KATAWA family, and ito yung ating episode 6 or part 6 ng ating YouTube question series. Okay, yung series na ginawa natin sa channel na to. Sa series na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-grow ang inyong channel. Okay, paano maging successful sa YouTube at paano kumita sa YouTube. Ayan yung mga ituturo ko sa series na ito. Kung hindi nyo pa napanood yung iba pang mga series, i-check nyo na lang sa channel ko. Yung thumbnail ng mga series na ito is merong sky blue. So you can check it out yourself. So sobrang valuable ng mga videos na in-upload ko about sa YouTube. Yung ating YouTube series. YouTube question series. Sobrang valuable ng mga information na makukuha nyo. Sobrang useful. Okay? Based from my experience talaga. So, dito ngayon, sa video na to, okay, pag-uusapan natin kung paano mo mapapalaki yung channel mo this year. Okay? In a very simple way. Yung pinakamadaling paraan para lumago ang inyong mga YouTube channel. Okay? Yung ituturo ko sa inyo ngayon is strictly based from my experience talaga. Kung ano nag-work sa akin at maaring mag-work din ito sa inyo. Okay? So, meron akong ginawang isa pang channel. Okay? Last 3 months ago. Ito yon, itong YouTube Money. 3 months ago, ginawa ko itong channel na ito. Okay? And pag pumunta tayo dito sa About, meron na itong 31,000 views in just 3 months. And yung subscriber niya is 1.9k. Alright? So, hindi pa ito monetize, guys. Konting-konti na lang, ma-monetize na ito. Pero hindi pa siya monetize. But okay lang. Kasi parang hindi naman ako nagseseryoso sa channel na to. Okay? I just upload videos about how to make money on YouTube. English. Okay? English version. Parang English version ng KATAWA family. Okay? So, kung interesado kayo ng mga English videos, English tutorial, i-check nyo tong channel na to. Okay? It's all about YouTube money. So, yon. So, I started this channel last 3 months ago. Okay? 3 months ago, ginawa ko tong channel na to. Pero hindi ako seryoso nag-upload ako ng video, maybe 2 videos a week or maybe 1 video a week. Di pa ako seryoso. Naging seryoso na ako sa channel na to last month. Okay? Last month, naging seryoso ako sa channel na to. So, ito yung mga ginawa ko para mag-grow itong channel na ito. Okay? So, dapat sundin nyo to kasi nag-work ito sa bagong channel na ginawa ko. So, kapag mag-work din ito sa inyo for sure. Kung plano nyo gumawa ng bagong channel, mag-work itong strategy na ito. So, meron lang tayong 3 simpleng bagay na dapat gawin. Okay? Simple lang. First, is maghanap ka ng topic or niche. Okay, maghanap ka ng topic or niche. Yun yung pinaka-basic talaga sa YouTube. Okay, basic talaga yun. Yung niche. For example, basketball videos. For example, cat videos. For example, dog videos. For example, cooking videos. Drawing tutorial videos. Any kind of niche. Basta mag-focus ka lang doon sa isa. Okay? Mag-focus ka. So, dito sa channel na to, ang niche nito is how to make money on YouTube. Yun yung niche or yun yung topic ng channel na to. So, yun yung ating first step. Maghanap ka lang talaga ng niche. Kung, for example, naguguluhan ka, hindi mo alam kung ano yung niche na para sa'yo, it is actually very simple. Okay? Kung hindi mo mahanap talaga yung niche mo. Okay? All you need to do, figure out kung ano yung gusto mo. Okay? Figure out mo kung ano yung gusto mo. Kung hindi mo naman ma-figure out 'yon kung ano talaga yung gusto mo, okay? Marami kang nasa isip. Well, bibigyan na lang kita ng mga niche na maganda ngayon na simulan. Okay? First is horror niche. Horror story niche. Maganda yung horror story niche kasi marami kang makukuha na views. Kasi nga, maraming mga Filipino or mga tao na mahilig sa mga horror movies or horror stories.
Okay? At para makagawa ka ng content mo, okay, you can just search on Google about scary stories, and then bigyan mo na lang yung credit ng bigay ka na lang ng credit sa owner ng story. Yun na lang yung gawin mo, and then maggawa ka ng content about sa horror story na yon. Okay? So yun yung first niche natin na magandang simulan ngayong 2020, horror niche. Second, ito yung top 10. Okay? Top 10 niche. Okay? Top 10 pinakamayaman na tao, top 10 pinakadelikado na lugar, mga ganun, top 10. Okay? Mga top 10 na mga kakaibang bagay. Okay? Maganda yon kasi yung mga tao mahilig din sa mga stories na ganyan. Okay? Mahilig yung mga tao sa ganyan eh. Lalo na kapag boring na boring ka na talaga sa YouTube, yun yung mga papanoorin ng mga tao talaga. Maraming views ka makukuha doon. Okay? Trust me. So, third is yung meditation na niche. Okay? Meditation niche, meditation videos, you can do that as well. And marami pang ibang niche, guys. You can just find it. You can just model a channel. Okay? So, yun. Yung first step natin. Or first tip. Second tip naman. Ito, dapat mong gawin ito para maging successful yung bagong channel mo. Okay? Or kahit yung lumang channel mo. So, yung ginawa ko sa channel ko na to is I upload daily videos. Okay? For 1 month. Daily upload for 1 month. Okay? So, baka sabihin nyo naman na, uy, paano yan Kuya Dieter? Eh, mahirap mag-upload daily kasi meron pa akong trabaho, nag-aaral pa ako. You can check out my channel, this YouTube Money na channel. Yung ginagawa ko lang talaga is, ginagamit ko itong OBS and then just click record and that's it. Ganun lang kasimple, guys. Just record and then usap ka lang na kausapin mo lang yung audience mo and that's it. Okay? That's it. Very, very simple. Yun lang yung ginawa ko dito sa channel ko na to. Okay? As long as you have something to share, it's not impossible to upload content every single day. Okay? It's not impossible. So, you can check out my YouTube Money na channel. I-check nyo yung mga videos ko dito. Very, very simple. Very minimal editing. Para talaga sigurado ako maka-upload ako daily. So, yun yung ginawa ko for 1 month. I upload daily videos. So, sa 1 month na yon, nakagawa ako ng 30 videos. So, dito na papasok yung ating step 3. So, 30 videos na nga ngayon yung na-upload ko sa channel ko na to. So, ito mangyayari dyan, guys. Ito, napaka-amazing talaga nito. Kapag nag-upload ka ng video, okay, 30 videos or 1 video every single day in 1 month, ang mangyayari, merong isang video na magva-viral. Okay? Meron talaga yung isang video na magva-viral, guys. And kapag nahanap mo yan, katulad ng channel na to, channel ko, ito yung video na nag-viral. 2 months ago, meron ng 7.6 na views. Okay? So, ito yung nag-viral ko. So, ang ginawa ko, dahil meron ako nag-viral, kinopya ko kung ano yung mga ginawa ko sa video na to. Okay? Ni-review ko yung video ko kung paano ko siya ginawa. Okay? And then, kinopya ko yung mga strategy ng video na yon. Okay? Para, sa pag-upload ko sa mga future videos ko, magiging katulad siya ng magiging katulad siya ng video na nag-viral. And then, yun lang yung gagawin mo para lumago ang iyong channel. Okay, ganito kasi yan. Ito, step 3 natin to, or tip number 3. Kapag meron ng isang video na nag-viral sa channel mo, patuloy na yan. Okay? Basta meron kang iisang niche lang, and then nag-viral yung isang video mo, magpapatuloy na yan. Okay? Until ma-monetize ka, until kumita ka sa YouTube, until maging successful ka sa YouTube. Okay? Yun yung mangyayari dyan. Okay? Trust me. So, kagaya ng ginawa ko dito sa channel ko. So, in just few months, in just 1 month na ako nagseryoso dito,
nagkaroon na ako kagad ng 1.9k subscribers, and yung views is 31,000. So malapit na siyang ma-monetize, guys. So ganun lang, guys. Upload daily, be consistent, and kaya na sinabi ko, maghanap ng isang niche. Okay? And then tip number 2 is mag-upload ka daily for 1 month. And after that, tip number 3, pag merong nag-viral sa video na in-upload mo, yun, dapat kopyahin mo kung ano yung ginawa mo sa viral video na yun. Okay? So yun lang naman talaga yung strategy. Very, very simple, guys. So again, uulitin ko. First, maghanap ka ng niche, and then mag-upload ka ng video every single day. And kapag merong nag-viral sa video mo, kasi nag-upload ka daily for 1 month, ang mangyayari dyan, kopyahin mo yung nag-viral na video. Yun yung padamihin mo. Yun yung gawin mong basis. Okay? Sa mga videos mo in the future. So, ganun lang talaga kasimple dito sa YouTube. Okay? So, I've been doing YouTube for about 3 years na siguro, 4 years. And I have multiple YouTube channels. So, palagi ko namang sinasabi yan sa inyo. And yun, kumikita ako ng decent amount of money dito sa YouTube na nag-quit na ako sa aking day job. Okay? Dahil sa YouTube. So, sana magawa nyo rin. Sana kumita rin kayo. So, yun lang, guys. Sana makatulong yung mga tip na binigay ko sa inyo ngayon. And kung meron kayong tanong, just comment down below. Okay? And sasagutin natin yan sa next na episode ng ating YouTube question series. Okay? So, maraming salamat. And, you know, sana kumita rin kayo sa YouTube. And God bless. Okay? Take care always, guys. Kasi nga, nasa pandemic tayo ngayon. So, anyway, so, see you guys next time. Peace out!